Magandang umaga po mga kapatid sa bawat isa sa atin sa pangalan ng ating Panginoong Jesus. Narito po tayo sa ating pong Grace and Promises Daily Devotion. Ngayon po mga kapatid ay June 16, isa na naman pong araw na ibiniyaya sa atin ng Diyos. Kaya mga kapatid, tayo ay magpasalamat muna po sa Diyos. Panginoon, salamat sa iyong kabutihan, katapatan at kadakilaan sa aming buhay at patuloy po namin nararanasan ang iyong protection dahil inilalayo niyo po kami lagi sa kasamaan, karahasan, kapahamakan at kasakunaan. At salamat din po sa tuwing gigising kami ay taglay-taglay namin ang biyaya ng kalusugan at ang biyaya ng kalakasan. Salamat din sa inyong provision dahil tunay nga po na ang iyong biyaya ay sapat sa bawat araw at hindi po ninyo kami pinagkukulang, Panginoon. Salamat din sa isang magandang umaga na ipinagkalob po ninyo sa amin minsan pa dahil alam po namin, Panginoon, na mayroon na naman po kayong gagawing mabuti sa amin. Patuloy po ninyong i-bless ang aming mga kapatid, kaibigan, kapanampalataya na aming pong makakasama ngayong umaga dahil naniniwala po kami na patuloy niyo po kaming i-bless kasama ng kanya-kanya naming sambahayan because your word will not come back void. It will always accomplish where you will send it, O God. That's why we ask once again that send your word to each and every one of us upang katagpuin ang pangangailangan naming espiritual. Salamat sa iyong mga salita na patuloy po naming pinagbubulay-bulayan dahil nagdudulot po ito ng kalakasang espiritual, ng katatagan sa pananampalataya at nagkakaroon po kami ng matibay na pag-asa po sa inyo, Panginoon. Salamat din sa araw na ito dahil minsan pa amin pong ine-expect na amin pong tatanggapin ang mga panibagong lang biyaya mo at mga panibagong lang pagpapala mo sa aming buhay. That's why today is our receiving day. Thank you God, thank you Jesus, and once again we expect that we will receive all the blessings and all the grace that you have prepared for us today. And this is our prayer in Jesus' mighty name, amen and amen. Good morning, brethren in Christ. Once again, welcome sa ating pong Grace and Promises Daily Devotion. Ang ating pong pagbubulayan ngayon ay ating pong mababasa sa Isaiah chapter 51 verse 11. Ito po ang wika sa Tagalog, ang Biblia. Magiging gayon ang aking salita na lumalabas sa bibig ko. Hindi babalik sa akin na walang bunga, kundi gaganap ng kinalulugdang ko at giginhawa sa bagay na aking pinagsuguan. And in Amplified Version, Isaiah 55:11, so shall my word be that goes forth out of my mouth. It shall not return to me void without producing any effect, useless, but it shall accomplish that which I pleased and purpose, and it shall prosper in the thing for which I sent it. Mapagpala po ang salita ng Diyos, mga kapatid, na ating pong pagbubulayan ngayon. We all know naman, mga kapatid, na ang author ng Book of Isaiah is no other than Prophet Isaiah. At si Prophet Isaiah, he prophesied nung panahon na po na divided na po ang kingdom, mga kapatid. At ang Book of Isaiah ay napapabilang po sa Old Testament category na five major prophets, brethren in Christ. At ang ilan po sa kanyang mga propesiya ay may kinalaman po mga kapatid sa atin pong Mesiyas. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. At ngayon, ang wika po ng Panginoon sa kaniya, mga kapatid, na magiging gayon. Kung ibig sabihin, kung ano ang pinagsusunod
suguan ng Diyos sa kanyang salita ay magiging gayon. Halimbawa, isinugo ng Diyos ang kanyang salita upang pagalingin ang isang taong may sakit, ito ay magiging gayon, as it is, brethren in Christ. At binigyan tayo ng assurance ng ating Panginoon sa pamamagitan po ni Prophet Isaiah na hindi ho pwede na babalik ang salita ng Diyos ng walang bunga, kundi ito ay gaganap, tutupad at magpapangyari na anumang bagay na kinalulugdan ng Diyos. Ang sabi nga kanina sa English is whatever the Lord's whatever He pleased and whatever He purposed, ito po ang gaganapin ng salita ng Diyos. And of course, mga kapatid, it shall prosper in the things for which I send it. Sa lugar na kanyang pinagsuguan, ito po ay magtatagumpay. Ang salita ng Diyos ay hindi po nabibigo. Sa taong kanyang pinagsusuguan, ito po ay magtatagumpay. Sa bagay na kanyang pagsusuguan, ito po ay magtatagumpay. Saan man isugo ng Diyos ang kanyang mga salita, ito ay 100% na magtatagumpay, mga kapatid. That's why our today's message, Grace and Promises, about God's Word, which entitled God's Word that Goes Out from His Mouth. Mga kapatid, ating pong pakatandaan, the Bible is the Word of God, but not every word that is written in the Bible is the Word of God. Dahil may mga salita po dyan ang propeta, may mga salita po dyan ang apostol, may mga salita po dyan maging po ang kaaway si Satanas, may mga salita rin po dyan, mga kapatid, ang tao. Kaya we have to identify which are the words of God in the Old Testament and in the New Testament. Dahil kaya nga sinasabi natin na maging maingat po tayo sa pagsisipi ng mga verses sa Bible, and we have first to know kung sino po ang nagsasalita. Dahil the Bible is the Word of God, but not every word that is written in the Bible is the Word of God. Subalit, ito lang po ang tinitiyak, mga kapatid, na kapag ang isang salita comes out from the very word or from the very mouth of God, mga kapatid, ito po ay mayroon pong bunga, mga kapatid. Let me emphasize again, brethren in Christ, bawat salita ng Diyos na lumalabas sa bibig niya, mga kapatid, ito ay mayroon pong 100% na bunga. And our today's grace and promises about God's Word, in which we need to agree, believe, claim, and declare, as what I repeatedly say, it is not sufficient na atin lamang pong binabasa ang Biblia, atin lamang pong pinapakinggan ang mga salita ng Diyos, without agreeing it, without believing it, without claiming it, and without declaring it. Dahil napakahalaga ho ang pagsang-ayon, pagsampalataya, pag-angkin at pagdeklara ng salita ng Diyos upang ito ay mag-manifest po sa ating mga buhay. And this point of time, brethren in Christ, we are going to tackle at ating pong i-acronym ang salitang praises. P-R-A-I-S-E-S. Ito po, mga kapatid, ay may kinalaman sa bawat salita ng Diyos na kanyang sinusugo, at ito ay magtatagumpay sa lugar na kanyang pinagsusuguan, at hindi pwede na wala po itong bunga. First point, it shall return with prosperity in our lives.
Itong mga kapatid ay babalik na mayroon pong pagtatagumpay. Binanggit nga po kanina, it prosper kung saan po ito isusugo ng Panginoon. Alam po naman natin na kapag isugo ng Diyos ang kanyang salita sa may karamdaman, it will prosper. Kapag isugo ng Diyos ang kanyang salita sa mga may pangangailangan, it will prosper. Kaya mga kapatid, salamat dahil hindi po mawawala ang salita ng Diyos, mga kapatid. Mapaparam ang lahat ng bagay, subalit ang salita ng Diyos ay mananatili. Kaya lagi po natin asamin sa Diyos na isugo niya ang kanyang mga salita sa ating mga buhay, dahil the moment He will send it sa ating mga buhay, 100% it will prosper. Again, kapag isinugo ng Diyos ang kanyang salita sa isang taong may sakit, ito po ay magtatagumpay. Bakit? Dahil gagaling ang may sakit. Diba? Send His word and I heal your disease, ang sinasabi nga po ng Bible. Kapag isugo ng Diyos ang salita sa isang taong may pangangailangan, it will prosper. Bakit? Kasi kakatagpuin ang pangangailangan ng taong yaon. Kaya, it shall return with prosperity in our lives. And second point, it shall return with result in our lives. Hindi pwede na wala hong resulta ang salita ho ng Diyos, mga kapatid. Even the stone, if you will throw it in the water, brethren in Christ, it has result, it has reaction. Kung ang bato nga, bawat galaw ay mayroon pong reaction, brethren in Christ, how much more the Word of God na sinusugo ng Diyos sa bawat isa sa atin, it is very, very impossible na hindi ho magkakaroon po ng resulta sa ating buhay. Kaya kita nyo po, mga kapatid, yung mga taong nagmamahal sa salita ng Diyos, brethren in Christ, kita nyo po ang resulta ng salita ng Diyos sa kanilang mga buhay. Kaya mga kapatid, it has always result sa ating mga buhay ang salita ng Diyos. Hindi pwede that we have the Word of God and it has no result sa buhay po natin, brethren in Christ. Third point, it shall return with accomplishment in our lives. Binanggit kanina sa ating binasa, mga kapatid, that it will accomplish. Ang sabi nga po kanina, mga kapatid, ito po ay magtutupad at gaganap, mga kapatid, sa lugar na pagsusuguan ng ating Panginoon. That is very clear enough that every time that God will send out His word, brethren in Christ, it will always accomplish. Kaya salamat sa Diyos. Kaya nga, minsan kapag nakakaranas tayo ng problema, hilingin natin sa Diyos na isugo niya ang kanyang salita sa ating problema, nang sa gayon, iang accomplish ng Word of God, mga kapatid, yung solusyon sa problema po natin. So, the one that accomplished, brethren in Christ, is the Word of God. Minsan nabanggit ko nga po, mga kapatid, that God will act not because we pray, not because we ask, but the God will only act according to His Word. Kaya nga, pag nananalangin tayo, dapat in accordance to the Word of God. Kapag tayo ay may hinihiling, mga kapatid, in accordance to the Word of God, because God will only act according to His Word. And again, brethren in Christ, every time that God will send out His Word, it will always accomplish kung ano man ang pagkasugo ng Diyos sa kaniya. Fourth point, it shall return with impact in our lives.
Again, mga kapatid, magkakaroon po ito ng impact sa buhay po natin dahil mga kapatid, the moment God will bless us, brethren in Christ, it will cause impact. People will see it. People will witness it, brethren, the blessings that God has given to us, the blessings that God has bestowed on us, brethren in Christ. Kaya may impact ang grasya din ng Diyos na ipinagkalob sa atin. Ito po ay mayroon pong impact, mga kapatid. Kumbaga, hindi lamang resulta, kundi ito po ay mayroong impact. Dahil makikita po natin na mula na bago tayo tawagin ng Lord, tayo ay nagdarahop, naghihirap, naghihikahos, subalit nang makatagpo natin si Jesus at nararanasan natin ang kanyang mga pangako, ang kanyang mga salita, mga kapatid, binago ang ating buhay, binago ang ating pamumuhay, tayo ay naging matagumpay, tayo ay naging maunlad. So, mga kapatid, that is the impact of the blessings of God and the grace of God He has given to us. And fifth point, it shall return with success in our lives. Tandaan po natin, mga kapatid, hindi pwedeng hindi tayo papagtagumpayin ng salita ng Diyos. Kaya nga mahalaga that we are always holding on sa salita po ng ating Panginoon. Kapag tayo ay may pinagdaraanan ng mga challenges, tayo ay may pinagdaraanan ng mga difficulties, tayo ay may mga pinagdaraanan na hardship, brethren in Christ, there is only one thing to do, and that is holding on sa salita po ng ating Panginoon para po tayo ay nagtatagumpay. Kaya mahalaga ho, pinanghahawakan natin ang salita ng Diyos, mga kapatid, para po tayo ay magtagumpay sa anumang pinagdadaanan natin sa buhay. And of course, sixth point, it shall return with effect in our lives. Brethren in Christ, kita nyo po, daang binago tayo ng salita ng Diyos. We have been born again by the Word of God. We have been cleansed with the Word of God. At ngayon, ano ang resulta? Ngayon na binago ho tayo, may effect, mga kapatid, na instead na ang ating buhay ay umiksi dahil sa mga vices na ginagawa natin, mga kapatid, before, ngayon na we've got born again, mga kapatid, ay nakikita po natin ang effect. Kaya kita mo ang mga anak ng Diyos, born again Kristiyano at mananampalataya, they will live long. Why? Kasi wala na pong mga vices that can destroy their bodies. Wala na pong makakasira sa kanilang katawan. Kaya most of the born again Christian at believers at mga anak ng Diyos, they are looking young. Bakit po? Yan po ang epekto ng pagbabago sa ating buhay. Dahil ang Diyos ay hindi lamang binabago ang ating buhay, binabago rin po niya ang ating pamumuhay. So mayroon din pong itong effect sa ating personal, sa ating pamilya, sa ating komunidad, at sa lahat ng taong ating nakakasalamuhan. Last point, seventh point, it shall return with salvation in our lives. Tandaan po natin, mga kapatid, ito ay nagdudulot ng kaligtasan. Kasama rin, pag sinasabing kaligtasan, kasama na po dyan ang kalayaan, kasama na po dyan ang kagalingan, kasama na po dyan ang lahat, mga kapatid, katugunan. So, salvation is a very broad word and a very general word, brethren in Christ. And you can name anything that has something to do with salvation ay mababanggit po natin. So, generally, brethren in Christ, the Word of God will always cause salvation po sa buhay ng bawat isa sa atin.
Kaya nga, di ba, every time that we are in the midst of, sabi nating kapanganiban, just call the name of the Lord, because Jesus Christ Himself is Word, brethren in Christ. Kaya nga po, pinag-aaralan natin na mayroon tinatawag na living Word, which refer to our Lord Jesus Christ. Mayroon pong tinatawag na written Word. Ito po, mga kapatid, yung in-inspire na Word sa mga prophets, sa mga apostles. At mayroon naman pong tinatawag, mga kapatid, na Rhema Word. Ito po yung nagdudulot ng impact sa buhay po natin. Kaya nga, mahalaga ho na tayo ay patuloy na nakapakikinig ng salita ng Diyos, dahil again, ito ay nagdudulot, nagbubunsod ng kaligtasan sa ating mga buhay. Hindi ho ito babalik ng walang bunga, mga kapatid. Kaya we are very grateful because we have the Word of God. The Word of God is always available sa buhay ng bawat isa sa atin. To sum up of our today's message, grace and promises about God's Word, which entitled God's Word that goes out from His mouth. And our today's grace and promises about God's Word, in which we need to agree, believe, claim, and declare, we tackled and we acronym the word praises, P-R-A-I-S-E-S. First point, it shall return with prosperity in our lives. Second point, it shall return with result in our lives. Third point, it shall return with accomplishment in our lives. Fourth point, it shall return with impact in our lives. And fifth point, it shall return with success in our lives. Sixth point, it shall return with effect in our lives. And seventh point, it shall return with salvation in our lives. And these are the acronym of the word praises: prosperity, result, accomplishment, impact, success, effect, salvation in our lives. The moment that God will send out His Word over our lives, brethren in Christ. Kaya pakatandaan po natin, kapag nakapakinig tayo ng salita ng Diyos, nakabasa tayo ng salita ng Diyos, nakapagbulay-bulay tayo ng salita ng Diyos, brethren in Christ, hold on it, stand on it, at we have to agree on it, believe on it, claim on it, and declare on it. At ito ay hindi babalik ng walang bunga sa ating mga buhay. Let us pray, brethren. Panginoon, salamat sa iyong kabutihan, katapatan, kadakilaan sa aming mga buhay. Salamat dahil kami po ay nakakapakinig ng iyong mga salita. Ang iyong mga salita ay laging bago bawat umaga. At ang iyong mga salita ay mayroon laging bagong bunga sa aming mga buhay. Salamat o Diyos sa patuloy po ninyong pagpapala sa amin spiritually, intellectually, emotionally, physically, materially, and all aspects of our lives. Thank you Lord for the word na lagi pong laan sa amin sa bawat araw. Dahil ito, Panginoon, ito po ay mayroong pong dulot at may bunga at may resulta, Panginoon, sa aming mga buhay. Thank you, God, because ito po ay mayroong pong prosperity, result, accomplishment, impact, success, effect, and salvation over our lives, dahil pinanghahawakan namin, tinatayuan namin na ang iyong salita ay hindi babalik ng walang kabuluhan. Salamat din, Panginoon, sa aming mga kapatid na may mga negosyo. We continually declaring that bless their business. Sa aming mga kapatid na nagtratrabaho, we continually declaring that bless their works. Sa aming mga kapatid na nag-aaral, we continually praying that bless their studies. At sa aming mga kapatid na nasa kanya-kanyang bahay, anuman po ang ginagawa, bless every work
of their hands. Salamat Jesus, salamat Lord, dahil sa araw na ito, minsan pa namin tatanggapin bilang iyong mga anak ang iyong laang mayamang biyaya at laang mayamang pagpapala. That's why throughout the day at sa buong araw na ito, kami na naman po ay magiging successful, prosperous, victorious, triumphant, overcomer, favored, blessed. Dahil ang nais mo lang sa amin ay maging pagpapala kami sa lahat, sa aming pamilya, iglesia, komunidad, at sa lahat ng taong aming makakasalamuha. Salamat sa lahat ng iyong mga anak, born again Christian at mananampalataya. Truly that we are well secured and well protected in your hands because we are covered with your precious blood. We are surrounded always with your guardian angels and we are bearing your powerful name, Jesus. Salamat dahil tunay nga po na ang aming bansang Pilipinas ay bansang pinagpala at kung paano kami nagdeklara mula noon hanggang ngayon na ang Pilipinas ay magiging COVID-19 free country. And we are declaring that through the finished work of our Lord Jesus Christ because nagkakaisa kaming naniniwala na suficiente ang ginawa ng aming Panginoong Jesucristo sa krus ng Kalbaryo para pawalan ng karapatan, kapangyarihan, bisa, kamandag ang coronavirus. And we are commanding the spirit of coronavirus that from now on you will never infect anymore. And we are commanding you to stop in the name of Jesus. At salamat din, Lord, sa mga pamilya dahil sila po ay iyong inaalalayan, sinasamahan, yung mga pamilya na may mga loved ones na na-infect. At sa aming mga frontliners na mayroong mga ilang na-infect tulad ng mga doctors, nurses, Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, and even Lord sa aming pong mga local government officials, Panginoon. Salamat dahil by your stripe they will recover. Thank you din O Diyos sa mabiyayang araw na ito. We will maximize and we will glorify your name at ikaw po ang patuloy na makita sa aming buhay. Truly that we no longer live in our lives kundi kayo na po ang nabubuhay sa aming mga buhay. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. And this we pray in Jesus' mighty name. Amen and amen.